Hey, so what's up guys? So it's Neil again. So meron ulit tayong for unboxing. Ito ay yung extension na may voltmeter. So itong isa ay yung ating cable organizer. So ayan, mag-aayos tayo ng desk, magde-declutter tayo ng mga wiring. So ayan, let's proceed on the unboxing. So ito yung ating cable organizer. So ito yung ating cable organizer. Based on the yung sa ano nila, sa specs ng kanilang order. Oops, lumampas. Metal base yung nakalagay. Pero yung dumating mukhang hindi. Ayan. So sabi ay metal base. Nakalagay dun sa mismong ano kasi binasa ko kaya dun ako umorder. Metal base daw. Kasi yung sa Plexi Spot medyo may kamahalan. So ito yung ano niya, putol-putol pa. So, bukod sa putol-putol, napakaikli nung ano niya. Napakaikli nito, guys. Sayang pera. Oh. Bukod sa putol, maikli. What the fuck? Hindi aabot to sa ano. Hindi aabot to sa ating standing desk ko. Ito yung pinaka-lowest. So ito guys yung ano niya, pinaka-lowest, pinaka-maikli. Ay yung pinaka-mahaba niya, yung sa ano niya, hindi teka, maisog pala dito. So mabilis lang siya ikabit, kaso sobrang ikli talaga niya. Ayan. So, ito yung isa. So, sobrang ikli, mga lodi. Napaka-disappointing nito. Hindi mo malaman kung... So, ito yung kanyang base. Plastic. Plastic yung base niya. Yan. So, gaano kahaba yan, oh. Hindi aabot to sa ano. Alin? Nag-unbox pa ako mamaya. So, napaka-ikli nung ating cable organizer, mga lodi. Hindi ito makakaabot sa... Sobrang disappointing. Hindi mo napapahabain yung ano mo, standing desk. Napakaikli. Maigi pa sa Plexi Spot na nga lang ako bumili. Ganon din pala mangyayari sa sa kakalabasan ng presyo. Metal, tsaka yung Plexi Spot, metal base pa. Medyo may kamahalan nga lang pero anyway, dapat siguro isa lang binili ko. Yan. So, ganito lang din naman yung sa sa Plexi Spot siguro. Pero siguro mas mahaba 'yon.
Sobrang disappointing ang ikli niya, mga lodi. Oh, gaano. Shit. So, ang possible natin gawin, tapos yung base niya, oh. Napaka-ano nung base niya, napaka-flimsy. May mga tape pa na ano, oh, yung kanyang pagka-plastic. Tapos yung kanyang ano, plastic din. Ito. Ayan, ito. Sobrang, yung sa plexi spot, bakal. Ayan. So, gaano siya kahaba? Ayan. Yan ang pinakaano niya. So, ang gagawin natin ngayon, itong base, hindi na natin gagamitin. Kasi, useless. Hindi natin maidikit yung platform. Kasi hindi man tayo magbubutas sa tiles. So, pwede natin gawin, pagdugsongin yung dalawa. Shit. Sala. Ito pala. Yan. So, yung ating plexi spot, tingnan natin kung may mga wire naman. So, gaano siya kahaba? Oh, mga mahihila. Ayan mga lodi, teka lang, hindi pa siya sagad. So, mahihila yung ating wiring. Delicads. Hindi naman ito mahihila. Yan, ito yung ating max, 26. So, ang kanyang haba, ayan. So, ito yung doble. So, meron siyang allowance na 5. Yan, meron siyang allowance na 5. Kita nyo mga lodi. Yan. So, hanggang dito yung kanyang pinakataas mula sa flooring. Meron siyang allowance. Pero yung kaputol nito, yung kalahati, sobrang ikli mga lodi. Ayun o, ito lang yung abot niya o. Hindi siya ano sa standing desk. So, balik natin. Oops, mali. Ito ata. So, ay shit, lampas. Yan, so yung ating base, gagamitin pa rin pala natin kasi hindi natin may ilagay itong isa. So, itong solution natin is to combine yung dalawang binili natin, which is so disappointing. Kasi napakaikli. Ayan. So, anong nangyari doon sa binili natin na dalawa, isa lang yung kinalabasan. Itong dalawa. Ganito mangyayari. Ayan. Nalaglag pa. So, ayan mga lodi. So, disappointing yung ating binili kasi sobrang ikli. Tapos, hindi siya metal base base dun sa nakalagay na specs. So, iwawan natin to kasi sabi metal base. So, bukod dun sa maikli, so, I think nakalagay dun ay 1.5 meters. So, yung lumabas ito ay almost 1 meter. So, hindi siya
Sakto. Kahit pa sabihin 1 meter, napakalayo niya sa 1 meter. Yan. So, kita niyo ba ng buo mga lodi? Ayan lang siya, oh. Ito yan. Yan. Makikita niyo siya kung gaano kahaba. Napakakigli. So, anyway, ano lang mga lodi.